Teka, paano nga ba ako nakarating dito? Teka, paano nga ba ako nakarating dito? MacArthur Highway. Tuloy na natin mga ka-journey ang ating adventure. Buti di umulan, kundi maputik ang daan. Hay, salamat, nakarating din. Okay, dito na kami sa paanan. Papanit na kami sa taas. Let's do it! Grabe. Grabe naman. Ay! Kadata. Nakating guide. Shoutout natin mamaya yan. Sabi ng guide, hanggang dito na lang daw siya. Tignan nga natin yung New Zealand yung sinasabi. Ayun! Ay, grabe. Ito na yung trail. Okay. Wow, ang ganda. Kami lang pinagpala talaga. Extra challenge kasi ang dami kong bit-bit. Ayan o. Hindi pa kumakain. Guys, malapit na kami.
Putanaw na. Ito na kami papunta sa summit. Sa challenge. Na, malapit na. O enjoy nyo muna yung view. Ayan. Habang panik. Almost there. May signal pa rin yung cellphone. Is it worth it? I think it's worth it.